Welcome to the Visa Mo, Sagot Ko, ang kauna-unahang lingguhang talakayan ng mga bagong balita at batas ukol sa Australian Migration Law and Process. Tuwing Miyerkules 6 to 6:30 ng gabi mula sa AusPac Visa. AusPac Visa is a trusted Australian migration agency for Filipinos all over the world. AusPac Visa is the home for all Filipino professionals, skilled workers, partners, families, students, graduates, and trainees who want to visit, live, work, and permanently stay in Australia. Makipanayam dito sa Visa Mo, Sagot Ko, ang kalahating oras na talakayan ng mga balita, batas, proseso, at mga isyung tungkol sa pag-a-apply ng Australian Visa. Kasama niyo po si Teresa Cardona, Director, Lawyer at Registered Migration Agent mula sa AusPac Visa sa Brisbane, Australia. Paalala lang po na ang mga talakayan at mga impormasyong mababanggit sa programang ito ay sa pawang mga impormasyon lamang at hindi payong legal at hindi rin at walang kinalaman sa mga personal at natatanging sitwasyon ng mga nanonood at nakikinig. Ang Australian Immigration Law ay madalas na nagbabago kung kaya't makabubuti na ugaliing magsayasat at humingi ng payong akma sa inyong pansariling pangangailangan. At ngayon, live mula sa Brisbane, Australia, ang inyong host at tagapagtalakay ng mga balita, issue, batas at proseso na nauukol sa Australian Migration and Visa Application, Teresa Cardona, Director, Lawyer, and Registered Migration Agent from AusPac Visa. Hello, good evening. 6:30 na 6 o'clock na naman po. 6 to 6:30 po muli kami ngayong gabi. Lagi kong nakakalimutan, 6:00 pala yung umpisa natin, no? So 6 to 6:30 po ngayong gabi. Tayo po ay magbabalita na muli ng mga bagong kaalaman tungkol sa immigration and visa processing sa Australia. Okay, magandang gabi po sa inyong lahat. Visa Mo, Sagot Ko, hatid po sa inyo ng AusPac Visa. Okay, so tingnan po natin ang ating mga viewers. Meron ba tayong mga viewers for tonight? Ang mga viewers po natin para sa gabing ito, I think may nakita na ako, no? Meron tayong isa ba? Or meron tayong isa na nagsasabi na siya ay from Davao City. Si Steve Boy Acasio. Magandang gabi sa Steve Boy at magandang gabi sa mga taga Davao. So kung kayo po ay nakikinig o nanonood po sa gabing ito, maraming salamat po. At dun sa mga nanood sa amin nung nakaraang linggo, maraming salamat din po. At yung patuloy na makikinig sa amin ay maraming salamat din po. Nung nakaraang linggo po, napakaganda ng talakayan namin tungkol sa agricultural visa. So ngayon naman po, ipagpapatuloy natin yung mga visa na inumpisahan natin nung nakaraang linggo. Kung naalala nyo, nag-umpisa tayo dun sa subclass 408, COVID visa, no? Pero maikli lang yung natalakay natin dyan. Ngayong gabi po, dudugtungan po natin ng iba pang klase ng visa doon sa tinatawag nating 400 series visa, yung temporary visa. Ngayon po, para doon po sa mga nakikinig po ngayon, ipaalam niyo po sa amin, ano yung hawak niyong visa ngayon? O ano kaya yung visa na gusto niyong makuha para dito sa Australia? Okay, para nang sa ganun, malaman po namin kung saan tayo lalagay sa mga ating talakayan ngayong gabi. Ano po? Okay, so, si Maricar Medina nandito ngayong gabi. Ulit, Maricar, salamat ng marami. Talagang suki ka namin, Maricar, ha? Okay, hindi ka agent, Maricar, ha? Baka ikaw ay agent diyan sa Lingayen ba, si Maricar, o sa Pangasinan. Maraming salamat, Maricar. And Jerome Akar. Hello po, ma'am. Magandang gabi sa iyo, Jerome. So ngayong gabi po, kung ano po yung hawak niyong visa at kung ano yung gusto niyong visa na magkaroon kayo para sa Australia, paki-comment po para alam po namin kung ano yung tina-target niyo o kung ano na yung meron kayo at kung ano yung magiging kasunod para sa inyo.
Okay, so puntahan natin, no, what's new? Ano ba yung mga bagong balita ngayon sa Australia? Okay, isa pong magandang balita, inilabas ito kaninang umaga ata. Sinasabi po dito ng Prime Minister na maaari nang magbukas ang borders ng Australia, especially sa New South Wales po. Hindi pa po yung kabuuang Australia. New South Wales lang nagsasabi na they might be open for international travelers. At ang kanilang target date po ay November 1. So napakalapit na niyan, ano? So abangan po natin 'yan ng pagbubukas ng New South Wales sa mga international travelers, pati na rin po yung sa mga Australians. So sabi nila papayagan nila ang mga Australians na lumabas at pumasok ng New South Wales o sa Australia, pero doon po sa New South Wales ang daan nila. Okay, so yun po yung unang balita. Okay. Ito si Noriel. Noriel Olaguer. Magandang gabi po, ma'am. Magandang gabi sa iyo, Noriel. Okay. Si Maricar, nagsabi siya, waiting for tourist at working visa po, ma'am. Okay, so, yeah. Kailangan natin doon, Maricar, yung pagbubukas ng border, no? Pag sa tourist visa. Pero ang mga tourist visa po ngayon, may mga na-approve po, no? Lalong-lalo na yung sa mga immediate family members, no? Yun lang nga, kagaya ng sabi ko noon, no? Pwedeng meron kayong visa pero wala kayong travel exemption, o agad naman na may travel exemption kayo, medyo na-delay naman yung visa o yung tourist visa. And working visa, Maricar, critical sectors or critical workers, pinapayagang makapasok at the moment. Pero palagay ko mapapadali na ang pagkukuha ng mga workers na mula sa labas, kasi merong pressure ngayon sa federal government na buksan na talaga yung borders kasi kailangan na ng mga magtatrabaho sa Australia. Okay, so ayan, so baka ikaw ay makapunta na rito sa Australia, Maricar. And pag nandito ka na, ay kaway-kaway ka sa amin dito sa Brisbane. Okay? Jeddah Barot, ano po yung about sa agricultural visa? So tinatanong ni Jeddah Barot, ano po yung tungkol sa agricultural visa? Mamaya dun sa bandang huli, magtatalakay muli kami dun sa agricultural visa. Kasi last week tinalakay namin yan ng husto, no? Isang oras naming tinalakay ang mga posibleng mangyari tungkol sa agricultural visa. Pero mamaya magbibigay lang ako ng kaunting pahayag tungkol sa agricultural visa, no? Kasi meron po kaming plano para sa agricultural visa, matutuwa po kayo. Okay, so ano pa ang pangalawang balita? Pangalawang balita ay, ito na pala yung kaninang balita natin, no? Medyo naligaw ako dun sa ating mga bagong templates. Okay, so yan, sabi ko nga, New South Wales ay magbubukas ng borders for international travelers. So, hopefully, November 1, ito yung target date nila na matupad sana iyan. Okay, para sa mga skilled visa, Subclass 491 and 190, marami pong lumabas na invitations, no? So iba't iba yung invitation rounds na lumabas ng mga nakaraang linggo, especially since October 1 hanggang itong kamakailan lamang, ano? So kaya lang hindi na natin kukunin lahat ng mga lumabas na invitation rounds. Ang pinaka-importante rito ay makita natin yung invitation rounds na isinagawa ng Canberra, no, ng ACT, kasi yung ACT laging malinaw yung kanilang invitations, no? So kagaya nga ngayon, based dun sa kanilang matrix, walang invitation na lumabas para doon sa mga small business owners, yung SBO 491, no? Wala doon. Pero doon sa mga humahawak ng 482 at saka ng 457 visa, nagkaroon ng 4 na invitations, no? So 4 sa 190 nominations. And then pagdating naman doon sa mga wala silang 457, wala silang 482, ibig sabihin yung dumirekta sila doon sa point system, maganda yung resulta para sa ACT. For 190 subclass, ang nominations, umabot po sa 49 invitations ang isinagawa ng ACT.
At para naman sa 491 nomination o 491 visa, nag-imbita po ang ACT ng 67 invitations ang lumabas po. Okay, so magandang balita yon. So yung mga tumatarget ng ACT, buhay na buhay po ang invitation sa ACT. Okay, so you're welcome, Marie Carr. Okay. So ngayon, isa pa pong magandang invitation rounds ang nangyari ay dun sa Western Australia. So sa Western Australia po, matatandaan dun sa paliwanag ko. Yung iba po sa inyo, kung nakikinig kayo ng YouTube ko, meron akong paliwanag tungkol dun sa Western Australia, no? Meron akong pinapaliwanag doon na yung occupation list ay composed of two schedules, no? Schedule 1 at saka Schedule 2 na kung saan yun ang nagiging basihan kung saan yung magkakaroon ng invitations. Na with Western Australia, nung October 1, so naglabas din sila ng mga invitations, no? Para doon sa mga may trabaho na nabibilang sa Schedule 1, para sa 190, marami din yung nilabas nila, no? 60 invitations. And then para naman doon sa mga 491, sa Schedule 1 pa rin ay merong 40 invitations. And then doon sa Schedule 2 naman, para doon sa Western Australia, merong 4 invitations. And then para sa 491, merong 196 invitations. So, tingnan nyo yung occupation nyo, kung nasaan kayo, Schedule 1 or Schedule 2, may pag-asa ba kung saan kung ikaw ay makakakuha ng invitations. And also, maganda rin yung mga points sa Western Australia, no? Kasi yung iba, kahit 65 points, no, nabigyan ng invitation. So yung ibang tumatarget para sa Western Australia, maganda pong i-consider ang Western Australia as of this time. Okay? So, yung para sa mga ibang states, paki-check na lang po kasi hindi po aabutin ng oras natin lahat ng yan. So, kinuha ko lang yung 2 states kasi nakita ko aktibo yung 2 states na yun in the last few weeks at magaganda yung mga scores doon. Ngayon, syempre, puntahan natin ang Queensland. Nako, ang Queensland. Nag-aantay pa rin po kami sa Queensland, sa pagbubukas ng Queensland. Ang Queensland po ay sarado pa rin kahit nabukas na ang lahat ng mga states. So wala pa pong nomination at wala pa po kaming guidelines kung sino-sino ang pwedeng mag-apply sa Queensland nomination. Gawa nga po ng sarado pa sila. So, hindi pa raw po sila tapos doon sa final round nila at sa marami pang consultations na ginagawa ng Queensland o ng BSMQ with other sectors para ma-determine yung mga requirements. Okay, so yun po ang sistema ngayon at yun yung mga balita ngayon. Okay? So, tingnan natin. Kung meron kayong tanong, pwede nyo pong itanong ngayon. Ang topic po natin ay 400 series visa, temporary visa, mula 408 COVID visa, 485 graduate visa, at syempre 403 international relations o agricultural visa as one of the streams. And alin kaya yung tama doon? So, yung 3 na yon, pwede po nating talakayin yon at kung meron kayong mga tanong na related dun sa 3 visa na yon, pwede nyo pong i-post para madagdagan po yung ating tatalakayin para sa gabing ito. Okay, so Ruth Ranises, may tatak si Ruth Ranises na siya ay top fan ng Auspac visa. Maraming salamat, Ruth. Good evening, watching from Siquijor, Philippines. Kumusta kayong mga taga Siquijor? And Kayceline Sevial, any updates po sa Queensland? I'm a registered nurse, still waiting for 491190. Thank you sa tanong, Kayceline. No? Kasasagot ko lang, wala pa, sarado pa tayo. We expected sana last week pero walang lumabas last week. So, hopefully this week, baka meron ng lumabas, no? And sana kasama ang registered nurse para nang sa ganun ay makasama ka sa pagbigay ng bagong
expression of interest for Queensland. Makasama ka sana sa mga iimbitahin. And speaking of Queensland, napakabilis ng Queensland. Kahit na nga sabihin mong sarado siya ngayon, okay lang, sarado siya ngayon, no? Pero once nakasama ka doon sa preferred ng Queensland, abay napakabilis ng Queensland, no? In 14 days, nakalabas na yung invitation sa iyo, no? And then, kung mag-a-apply ka agad dahil ikaw ay invited, ready yung mga papel mo, wala pang 30 days, 45 days, nandiyan na yung visa. So, yun naman ang kagandahan sa Queensland, no? So, abangan natin kung ano ang gusto ng Queensland nang sa ganun ay yung mga nag-a-apply o yung mga nag-aantay nating mga kliyente ay matupad na yung kanilang inaantay. Okay, so, COVID visa. Umpisa natin, 408 COVID visa. Last week, yung COVID visa pinaliwanag ko, no? There are 3 occasions or situations wherein you could apply for subclass 408, no? So unang-una, your inability to depart Australia, kahit na gusto mong umuwi, hindi ka makauwi dahil sa mga canceled flights. And then second, if you want to remain in Australia to work in critical sector, ibig sabihin kasama ka dun sa mga kailangan para sa responde ng COVID-19 critical needs ng Australians, and you want to remain, you want to stay in Australia. And then third is to work or continue to work in critical sector. So kung ikaw ay gusto mo pang magpatuloy doon sa iyong trabaho. Pero last week pinaliwanag ko 'yon, no? Yung mga issue na iyon. Pero last week yung tanong natin ay pwede ba yung second chance, no? Yun yung tanong natin nung nakaraan na parang sabi ko pagkatapos nating mag-live, parang nakalimutan kong sagutin 'yon. Okay, so sagutin ko po ngayon, no? Pwede po ang subclass 408 sa pangalawang pagkakataon. Okay? Kaya yung ikatlong situation na sinabi ko, to work or continue to work in critical sector, dun po kayo papasok. So halimbawa po, nag-aantay kayo ng inyong invitation sa 190 o kaya nag-aantay kayo sa inyong employer na i-sponsor kayo para sa 186 o kahit sa 482. So hindi pa dumarating yan, tapos kayo ay naka 408. And mag-expire na yung 408 nyo pero wala pa. So ano ngayon yung pwede nyong gawin, no? So pwede yung 408 kung kayo ay nagtatrabaho pa rin dun sa critical sector. So kaya pwedeng magkaroon ng second 408 as opposed dun sa mga maraming nagsasabing hindi pwede. Okay, so pwede po kung kayo ay nasa critical sector. Where obviously, kung hindi kayo nagtatrabaho sa critical sector, yun yung problema. Hindi kayo makarenew kasi hindi naman talaga kayo nagtrabaho dun sa critical sector, no? And also, gusto ko lang banggitin na kung kayo po ay nasa Australia, mauubos na yung visa nyo, huwag nyo pong antayin na talagang ubos na yung visa, no? At kung kayo rin lang po naman ay nagtatrabaho, baka magandang alternatibo ang 408. Iwasan po yung pag-a-apply ng bridging visa E kung kayo naman po ay nagtatrabaho at pwedeng magtrabaho sa critical sectors, no? Marami na pong umuwi, marami na umiyak, marami na ring nasira yung mga pangarap gawa ng sa mga maling payo at maling advice o kaya na may nakikinig kung kanino lang na dahil bridging visa E, madaling kunin. Di po ganoon, no? Baka meron pong ibang akmang visa para sa inyo. So, ingatan lang po. Kasi po, pagka nag-apply po kayo ng bridging visa E, di kayo makakabalik doon sa bridging visa A or B or C. No? B is the most preferred type of bridging visa, no? So lagi po ganun, A, B, C, D, E. Pag nandun ka sa E, walang pabalik na ganon. So iwasan po inyo yun kung hindi rin lang naman kayo pauwi ng Philippines o pauwi ng inyong bansa. At kung meron pang ibang akmang visa para sa inyo. Okay? So, kung merong mga tanong, pwede nyo pong
ipadala sa amin ang inyong mga tanong. Ano po? Okay, so yun po tayo, no? COVID visa, subclass 408. Kung merong pangalawa, yes, meron pong second chance o second time doon sa COVID visa. Okay, so tingnan naman natin yung graduate visa. Okay. Ang graduate visa, hindi masyadong mahirap unawain to sapagkat karamihan na pumupunta ng graduate visa ay yung mga nag-aral dito sa Australia. Okay, so dahil nag-aral ka sa Australia, of course, the expectation is you should be able to understand what a graduate visa is all about, no? Now, dalawa pong stream yung graduate visa, no? So, merong uh, graduate work visa at saka yung merong post-study work visa. So, yung graduate work visa po, that will require a skills assessment para doon sa mabababang programa na hindi bachelor. So, diyan po kumukuha ng skills assessment kung ang natapos nyo ay Certificate 3 and diploma or advanced diploma. So, any of the combination of those programs. Pero, ang importante po, pag kumuha kayo ng inyong pag-aaral at gusto makasigurado na iyan ay pwedeng i-apply ng graduate visa, tingnan po muna yung listahan, ha? O, hindi po lahat ng nag-aaral dito sa Australia ay eligible sa graduate visa. So, hindi po. Pero yung mga kumukuha ng bachelor or higher program, pwede po silang mag-apply kung yung kurso nila ay registered. No? So, pwede sila. At kung ang kurso nilang kinuha ay more than 92 weeks or 16 calendar months or 2 years. No? So, may mga duration po. Pag maikli yung pag-aaral, you're not qualified for a graduate visa. Okay? So, ngayon, ang maraming pinag-uusapan doon sa graduate visa is yung second graduate visa. Kung kailan pwedeng mag-apply ng pangalawang graduate visa. Okay? Kasi bago po iyon, no? Bagong pagbabago yun sa sistema ng 485. Ngayon po, kapag ka ikaw po ay kumuha ng higher program, bachelor degree, at nag-aral ka sa regional area, at nakakuha ka ng 485, and then after while holding that 485, the first 485, you stayed in the regional area, dun ka pa rin nagtrabaho, you are eligible for the second 485. No? So, pwede kang makakuha ng 1 year o pwede ka rin namang makakuha ng 2 years. Depende kung saan area ka pumunta. Kasi merong category 2 at merong category 3. So, sa mga category 2 na mga areas, yan yung mga postcode na itinalaga ng immigration. So, yan yung medyo malapit dun sa mga metropolitan areas. So, pwede kang bigyan ng 1 year doon. Pero kung malayo yung pinuntahan mong lugar na regional pa rin when you were holding a 485, so pwede mong ma-access yung pangalawang 485 pero pwede kang magkaroon ng 2 years. Ngayon, ang question doon, importante ba yun? No? Bakit kailangan pang magkaroon ng second 485? Nakakuha naman siya ng first 485. No, importante para sa iba, no? Sapagkat yun po yung pwede nyong maging paraan kung hindi kayo papasa dun sa points test o kung masyadong matagal yung invitation sa points test o kung hindi kayo maiimbita. Kasi kung kayo po ay naka 485, pwede kayong magtrabaho. Okay? At yung trabaho nyo na yun, pwede nyong magamit para kayo ay manominate for subclass 186 o kaya naman for subclass 494. So, ibig sabihin, yun yung inyong magiging pasaporte papunta doon sa pagkakaroon ng PR. So, remember po, no, yung ordinary na graduate visa na walang second graduate visa, that could only be for 1.5 year or for 2 years. Ngayon ko, ang 482 visa po is requiring for 2 years. Kahit na 2 years yung binigay sa yung visa, baka kulangin yon kasi syempre maghahanap ka pa ng trabaho, baka magamit mo yung
maybe 6 months or 3 months out of the 2 years, hindi mo makumpleto yung 2 years at the time of making an application for 482. Now, if you're going to look at subclass 186, same thing because subclass 186 will require 3 years full-time work experience. So, kung meron kang second 485 in the regional area, then makumpleto mo yung 3 years full-time work experience to be able to access the 186. Or, if not the 186, you can go to subclass 494, which is the provisional employer-sponsored visa in the regional area. That will require 3 years work experience. So, in other words, kung meron kang second 485, so makukuha mo o mabubuo mo yung requirements na 3 years work experience for you to be able to go to 494, the provisional visa, and then for 494, then you go to subclass 191, which is the permanent visa. Okay? So kaya, importante po na may kausap kayo na nagpapaliwanag ng ganito sa inyo, no? Kasi para magkaroon kayo ng roadmap, hindi yung kung ano-ano lang at masyadong watak-watak yung plano. If you know all these things, then at least you can plan out saan ka papunta at hindi lang short term na makatapos lang ng pag-aaral. So, dapat makatapos ng pag-aaral and saan pupunta at paano makakarating doon sa permanent residency and hanggang sa citizenship and then dito ka sa Australia. Pero kung hindi mo alam, mahirap yon, no? Baka ikaw ay magpalipat-lipat lang ng course ng walang katutunan at pagkatapos ay wala pa ring visa. Okay? So, 485, graduate visa. Okay, so, think meron tayong ibang tanong dito, no? Sabi ni Marisa Del Rosario, ilang taon ang hihintayin? Ha? Ilang taon hintayin ang partner visa, ma'am? Ilang taon hintayin ang partner visa? Medyo malabo yung tanong na yun. Anong ibig sabihin? Simula ba sa lodgement? Tapos to grant? Or, I'm not so sure. Pakipaliwanag, Marisa, yung tanong para mas malinaw din yung sagot ko, no? Ay, okay, but normally a partner visa can be approved quickly. Yung iba 3 months, yung iba 6 months, yung iba 9 months, depende sa sitwasyon. Kasi in our experience, we think that the immigration is profiling applications and applicants. Applications and applicants, no? Yun nga yung reklamo, parang may discrimination. Kasi pagka American passport, UK passport, medyo mabilis, no? Yung ano nila. Pero pagka mga ibang nationalities, like for example, Philippines, nandun tayo sa medyo red flag, no? Hindi agad-agad na ibinibigay. Pero doon sa mga ibang maganda yung kanilang history ng pag-aaral dito sa Australia and then went to partner visa, meron ding mabilis, no? Meron kaming mga kliyente na they've done student visa, pero dun sa student visa nila, bachelor degree sila, and then straight after bachelor degree, nung 485 sila, nakakuha sila o may mga trabaho silang magaganda na permanent at naging mataas agad yung posisyon nila, and then applied for a partner visa, hindi nga inabot ng 2 months, no? Andiyan na agad yung partner visa niya. So, meron din namang ibang galing sa student visa, tapos gumraduate, and then nag-apply ng partner visa, yun medyo matagal-tagal yun, no? So, maraming mga verification at kung ano-anong hinihingi at siguro talagang tinatagalan ng immigration. So, meron din namang from student visa, nag-485, nagtrabaho, naging nurse, and then we went to partner visa kasi nagkaroon naman din siya ng asawa. Yan, medyo nasa medium yan. Medyo mga nasa 6 months or nasa 7 months. So, depende kung anong sitwasyon mo tungkol dun sa tanong mo. Okay? Pag nag-apply ng partner visa, ilang taon bago ma-approve, ma'am? Ayun. Okay. I think nasagot ko na, no? Marisa. Yeah, it could be 3 months, 6 months, 9 months. No? Depende dun sa iyong sitwasyon. As I've said, we have a feeling
that immigration is profiling applications and applicants. So even if you meet the criteria, so I think they do profiling in those cases. Okay, pero dun sa service standard nakalagay naman na 18 to 24 months, no? So pero matagal 'yun, no? Pero in terms of actual, hindi na umaabot sa 18 months. So siguro 2 years ago before COVID, umaabot talaga kahit sa 24 months yung application process. Okay? So now let's go to Ag Visa. I think extended tayo ng 3 minutes. So maybe we'll just go 2 or 3 minutes for Ag Visa. Now, agricultural visa, just like what we said in our discussion last week, wala pa pong formal at lehitimong procedures kung paano gagawin yung agricultural visa. But the good thing there is merong number, it's subclass 403, International Relations, and then substream po yung agricultural visa. And then maraming nagtatanong, student visa kami, pwede ba kaming mag-apply ng agricultural visa? Now, if you can see, agricultural visa is meant for offshore applicants, no? Kaya nga may bilateral agreement, no? Kaya kukuha sa Philippines. And that is precisely the reason why Philippines was named as one of the source countries for farmers, meat processing, agricultural areas, and all different associated industries. So, wala po ngayong regulating procedures, yung matitiyak natin kung ano yung mga kailangan, but the law now does not specifically require anything. So I think if it's not going to change, walang skills assessment and probably walang skills assessment, so it's just really a matter of meeting the requirements set by the employers. So we can see that employers will have the specific requirements kung ano yung mga kakailanganin nila para sa kanilang mga businesses o para sa kanilang company. Now, good news here is we are creating another entity to actually put together the employers from the farm and the employees, no? So, and all the different supporting services para doon sa mga Pilipinong papasok on agricultural visa at doon sa mga employer na maghahanap ng mga Pilipino na magtatrabaho para sa kanila. Now, we are going to announce that maybe next week or in the next 2 weeks. So we're still planning that. But next week, we will start collecting expression of interest. No? So we are going to announce the specific email address wherein you can send your resume and you can send your work experience so that we can create a portfolio for the employers on the possible job seekers coming from the Philippines to supply them with agricultural workers, because we have plenty at the moment. We have 4 employers in the regional area just waiting for this agricultural visa to come out in terms of operations. Okay, but we will need many applicants, qualified applicants, and this is the reason why we will be accepting expressions of interest. We will be accepting resume and will entertain your work experience, put them in portfolio, maybe categorize all the applicants so that when the employer asks for all their criteria, we have someone for them. Okay, so but we are going to announce that next week. Okay, so whatever would be the email address, whatever will be the point of contact, we are going to announce that next week for agricultural visa. Okay, so I think that's all for me. If you have some questions, you can ask them. Be okay to give another maybe 3 minutes because we are over time now. Okay, so basahin ko lang, no? Medyo mahaba ata. Dumami na. Dumami na yata. Ano? Okay. So balikan ko lang ha.
Okay, ma'am, I'm on 408 COVID visa po as registered nurse. Can I work on different employees or only need to choose one? Example, working in aged care and also in agency. Kay Celine, yung subclass 408 mo, that is in effect a sponsored visa ng employer na inilagay mo doon sa application mo. Okay? So, yun yung employer mo na in-approve ng immigration. But if you want to change employer, pwede rin yan. But you have to advise the 408 division that you are changing your employer. And then you will need to give the full details of your new employer. Now, in regards to pwede bang magtrabaho sa dalawa, depende. We would think na kung sino lang yung full-time employer mo ang dapat mong ilagay doon. Na. Okay, so Marisa Del Rosario, nasagot na natin yung tanong ni Marisa. Now, Ruth Rani says, ang tanong ni Ruth Rani says, may age limit po ba ang student visa and saan po makikita yung list of requirements? Thank you. Okay, now age limit ng student visa, wala pong age limit ang student visa. Pero dapat po ay akma naman doon sa kukunin nyo. So, hindi naman po maayos kung kayo ay 40 years old tapos kukuha kayo nung mga mabababang kurso. So, kasi po merong GTE requirement. Ngayon, kung kayo ay mga 42 years old, okay pa rin yan. Pero sana nandun na kayo sa master's degree na kukunin nyo. Kailangan nakaakma pa rin po kasi kahit na bukas yan, merong GTE requirement, yung Genuine Temporary Entrance Statement. So doon nyo ipapakita kung paanong naging akma iyon sa kalagayan nyo ngayon at sa magiging kalagayan nyo pag nag-aaral na kayo at pagkatapos ng pag-aaral nyo. Okay? Now, saan makikita yung mga requirements? Now, nandiyan po yan sa immigration website, yung mga requirements niya, no? Pupuntahan niyo po yung, I think in the eligibility o how to apply. And then, ang requirements po ay nakabase sa kung saang eskwelahan kayo mag-e-enroll. Okay? So, hanapin nyo yung eskwelahan nyo and then sa bawat eskwelahan, nandun po yung requirements. Okay? So, hindi makikita ng lantaran na kagaya sa ibang visa na documents checklist, blah, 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 blah. Dito po, titiyakin kung saan kayo mag-aaral at kung saan pag-aaral na yon, hanapin nyo po doon sa drop-down selection and then pag nakita nyo yung eskwelahan na pupuntahan nyo, yun po yung requirements kung ano yung nakalagay doon. Okay? Now, alin pa ba dito? May age limit. Pag nag-apply ng partner visa, ilan? Okay, nabasa ko na yun. Tumatalon tong ating ano. Oh, marami pa pala. Sandali. Nasaan na ba tayo? Okay, what are the requirements for de facto partner visa? Si Julian Johan. Next week, partner visa po ang aming tatalakayin, no? So, makinig po kayo next week. Partner visa ang ating topic, no? Pero para sagutin yung de facto partner, 12 months living together ang requirements ng de facto. And then you will have to address the 4 aspects of de facto relationship. Yung financial aspect, social aspect, household aspect, and the commitment aspect. So, papaliwanag ko yan next week, no? So, balikan mo kami next week, Wednesday, 6 o'clock. Okay, so last 2 questions ha. I'm sorry, I cannot answer everything. 30 minutes lang po tayo. Sarado na po itong building namin. Madilim na po dito. Kami na lang ang naiiwan, no? Pero, alam niyo, maraming salamat po kasi kasama namin kayo. So, maraming salamat po. Okay, so nag-tour po ako from Maricar April Medina. Nag-tour po ako last May 15, 2019 to June 15, 2019. So, 3 months po yung binigay sa akin. Ask ko po kung pwede na po ba akong mag-prepare ng mga requirements kahit sarado pa po ang border.
Yes, pwede kang mag-prepare na ng mga requirements. In fact, you can apply for a tourist visa now. Hindi naman po nagko-close ang application ng tourist visa, 'no? Ang processing nila dire-diretso pa rin. Yun lang nga, borders are closed. So, kagaya nung sabi ko nung nakaraan, 'no, dalawang opisina po yun magkahiwalay. The visa processing is the Department of Home Affairs and the travel exemption is under ABF, Australian Border Force. So, dalawa yun. So, kaya nga pwede kang may visa pero wala kang travel exemption o may travel exemption ka pero wala kang visa. But yes, you can definitely do prepare your all your papers. And then you can also make an application. Pero tiyakin mo lang lagi kung akma rin yung dahilan mo sa pagpunta rito at meron kang mga eksaktong dokumentong magsusuporta ng iyong application. Okay, so this is our last question. Yung iba ibabalikan na lang natin. Kay Noriel Huego Olager. Good evening po, ma'am. Tanong ko lang po kung kasama po ba sa pwedeng makapasok dito sa New South Wales ang dependent ng mga 482 visa pag nagbukas ang international border ngayong November. Okay. Now with 482 visa, yung mga kung ikaw ay nasa critical sector, puwede. Pero yung mga 482 dependent or yung family members, maaari pong mahirapan pa, hindi pa kasama. Ang priority ng pagbubukas ng international borders ng New South Wales are for Australians to be able to come back and also for international students. And also those who can help in the response for COVID, yung mga medical and health. So wala pa pong balita para dun sa mga dependents or family members ng 482 kung pwede na silang makapasok kung magbukas ang New South Wales. So hindi pa nabanggit 'yon. Ang nabanggit lang po ay yung mga Australians, they can go in and out via New South Wales, and then yung mga international students na palagi na ring binabanggit na ngayon para mabuhay yung international student sector sa Australia. Okay, so I think that's all for now. Yung mga ibang tanong, babalikan na lang po namin. So next week po, medyo maaga po kayo. Again po, Teresa Cardona po, visa mo, sagot ko. Tuwing Wednesday po, tuwing Miyerkules, mula alas 6 hanggang alas 6:30 ng gabi. Mula po dito sa Brisbane. Maraming maraming salamat po and see you next week. Okay, bye! Wala palang tulog yan. Yung outro natin. But it's okay. Na-end ko, no, Carl? End?